Fafford jokes time. Abriya kita honeste. Abi ya? Gani. Ay, ibig sabihin, hindi sila mag-kwan? Hindi sila mag-join sa Gabi na daw. ha? Sa trip natin. Naku, may babawi. Hindi abang hindi pa yun. Ay, hindi tayo na, hindi pa nasama. Maggasolina muna tayo kasi malayo-layo yung travel. Oh. O, sinong matapang dyan? Si Kwan DC. Oh, si DC. Umpisan nyo na. Mamaya na daw siya. Oh, dyan. Request ito. Side lang mo sila. Ah! Ka. Light, super light ka eh. Super light. Masarap ka, light man. Ang lasa, no? Oh. Kala ko sa Naiwan na mga upo. Mga kapaparts, travel time na naman tayo. Bawal man magtapon, di So, kainin nyo na. Bago tayo magta-travel, dapat gasolina muna tayo. Charge, mag-charge. Charge tayo para lalong lalakas ang sipa. Huwag mo na pati guys. Na, wala tayo? Let's go. Travel tayo. Akala ko ng Pinas. Welcome to si Ayan. Yeah. Si Ayan Sambuang. So, dito muna tayo magtambay mga kapaparts. Magsabaw muna tayo ng manok. At mag-ihaw ng habang malayo pa ang travel natin. Sabi na kung makapatay si Kabagis, hindi mo magtago. At may handa daw siyang tinulang manok. Tingnan natin yung tinulang manok. Native na manok. So, matagal na itong bahay na walang nakatira, no? So, parang haunted house na mga kapaparts. Pero maganda ito. So, overlooking. Diyan sa baba yung kalsada, ng kapaligid yung kalsada. Tingnan mo yung sahig ko, yung mga kraan na ano. No? Ganda pala dito sa loob. Ha? Maganda dito sa loob. Oh, yung sahig niya, tingnan mo. Oh, tunay na kahoy. Yung, kung hindi ito mulawin, yung kwan ito, yung, ano ba ito? Yung tikwood yata ito. Tikwood. So dito muna tayo. Magpa-presko-presko. Ayan. Purok eh. Baba tayo sa basement. Dito tayo magluto. Sabi ko, pagpakapatay ng mga tao dito ko magtago. Ah, dito pala tayo magluto. Nandito na yung sabaw. Luto na pala yung sabaw. Masarap itong kanin nila, oh. Brown rice. Ikaw na doon siguro. Dagdagan natin itong sabaw. Kasi na sobrang laman kaysa sabaw. Namasok ako. Huwag na kaya. Bahay mo to. Isipin mo bahay mo to. Oo. Aba. At ito ang humba. Umba. Humba nga Ito ba yun? Ito ba yun? sabaw. Siya, among ba? Bonita. Brown rice. Kasama yung sabaw sa native na manok. Ay, salamat. Yung pa, pakilagay na yung pa sa akin. Hindi, yung pa talaga yung tiil ba? Tiil. Kana.
Kana ni himbis. Kana himbis gwapo kwaon. Kami na. Rasa ba ni? Pag rasa dong manok pait. Sabi ka na Bisaya kay lam ini. Gawin nating maingay itong bahay para maalis naman yung mga ghost. Ano pa lang dito? White lady. Oh, mga white lady, alis muna kayo ha kasi maingay kami. So, kakain kami dito. Ano ka nagkuhan? Oh, luto. Hihilaw pa nga, luto na. So, tigman natin yung brown rice. Saan man yung katumbal? At saka yung native na manok. Sabaw native na manok. Oh, ano ka po? Ano mo wala yung sili, sir? Kabesa de manok. Wala pa yan. Asal sa broso chupa. Ito binanda ko ba ka na dapan na sa kita. Direct mga subscribe kung gusto mong mag-subscribe. Abundio. Kasi daw mismo, Asia ayaw nila Sico Junior. Harangin nila kung ipadaan mo dito sa mesa. Kasi kung kasi yan eh. Pag mag-suspend ka, Antik na ito mga kapaparts. pera kasi yan eh. Sobrang Harangin nila. Hindi Iko. mga Pera yan. Kung dadan sa Mindanao, hindi talaga. Hindi talaga. Limbawa, Ito alam nyo ba kung para saan to? Ito ang gamit pag gumawa ng lukod-lukod. Diyan. Oh, lukod-lukod. Yung diyan. Oh. Okay, si DDG ko. Oh. Pag gumawa ka ng lukod-lukod, ibita lang to tapos lagyan dito ng galapong. Tapos ituk-tuk-tuk-tuk yung dito. Yan, tuk-tuk-tuk. Tapos ang kwan. May oil naman sa baba na masyadong mainit. Oh. May butas yan, oh. Oh. Pag gumawa tayo ng loko-loko, dapat mayroon talaga ng ganito. So, antik na to. Minsan na tayo makita na nito. So, ito ano to? limbawa sa... Pasok, no? Nakuha natin yung photo natin sa... Ang nguyog. Ang nguyog. Yan. Bro, ang nguyog. Oo. Benaw. Aalis na kami mga kapaparts. Ayan. Ayan mga bombero. May sunog daw, nag-request na mag-stop muna. May mga bombero. Bumero. Yun na nga sabi ko, pag ito ibaon natin, palagi tayo mag-request ng stop muna. So, let's go. May naiwan pa. Kung totoo pa nga lang daw yun, lumalabas. Wala pang bin. Ayaw, kwan, double light. Oo, double light. Nabutan tayo ng gabi. Maghanap tayo ng sabaw. Kasi yun ang hanap ng kwan. Mga kapapart, tingnan natin kung anong laman ito. Agpa. Ayan. Sabaw tayo. So ito. Tamang tama to. Grabing sabaw. Magkano yan? 150? 180, sir. 180. Ayan. Pero may dagdag sabaw, di ba? Yes, sir. Okay. So, hindi tayo mga kapaparts, no? Nagpasabaw muna tayo. Sabaw-sabaw lang muna tayo kasi malayo pang travel natin. Sabaw. Wala tayo talaga problema sa sabaw dito pa. Pag sabaw ang pag-usapan dito na sa Ipil. Marami talagang sabaw dito. Oh, dito sa Ipil lang maraming sabaw. Kaninong kanin yan? Sa akin din ako magkain-kain. Sabaw lang sa akin. Tama na. Kompleto na ba? 2, 4, 6, 8. Kompleto na. Yun na nga sabi ko. Pag ito ibaon natin,
palagi tayo mag-request ng stop muna. So, let's go.